We're going to Baul Falls. Tita. Ayun na, sarap maligo. Oh, maligo ng tubig. Gusto ko na maligo dyan. Dyan pa. Into the forest. Sabi nung babae dun sa may entrance kanina, 5 minutes na lang daw, doon na kami. Pero parang 10 minutes na wala pa rin. Pero parang malapit na kami kasi narinig ko na. Ang mga sabik sa falls. Malabo. Yung tinatawag na Baul Falls. Kaya tinawag na Baul kasi nakatago. Mahirap puntahan. O, sige na. O, tama na dyan. Yung isa butas ang pang-swimming. Vincent, butas na yung oh, bilis! Wala na, hanggang dyan lang. Oh, yan. Wag pa-dive ah. Wag pa-dive. Mababaw dito oh. Patalon lang, patalon. Oh. 1. Ay, dali lang.
Pupunta daw si Ate Ersia dyan. Oh. Oh. Ang count of 3, sabay-sabay kayong tumalon ha. 1, 2, 3. Hi.